Hello sa inyong lahat, kumusta kayo? Sana ay okay lang kayo. Sa mga bagong nag-subscribe sa channel na to, ay maraming salamat sa suporta. At sa mga hindi pa nag-subscribe at gustong ma-notify sa mga susunod kong video ay pag-click lang ang subscribe dito sa baba. Today we'll be cooking one of the well-known dish in the Philippines. It's called pork sisig.
na pork sisig. Titikman na natin. Masarap siya. So, sa mga nag-subscribe na, salamat again sa suporta nyo. At sa mga hindi pa nag-subscribe, ay pakiclick lang ang subscribe button para ma-notify kayo sa susunod na video. Hanggang sa susunod na video, salamat.